guys, good morning. So for today's video is pupunta tayo sa... Saan tayo pupunta, Safi? Sa? Saan tayo pupunta? Sa dagat. Dagat. Yes, pupunta po kami sa dagat. And saglit lang po kami doon. Magpapahangin lang po kami. Kasama po si daddy namin. So, naisipan ko pong i-vlog ito. Para po, makapanood po kayo. I love you. Para po, makapanood kayo sa aming gagawin doon. Punta kami sa Jurassic. So, let's go! So, we're going to Jurassic right now. Magpahangin ni. So, magpapahangin po kami kasi napakainit po eh. Ayun guys, dito po kami ngayon sa Jurassic. Nagpapahangin po kami kasi napakainit sa panahong ito. Napakainit po ngayon. So, we bring also Safi here so that Safi could enjoy the sea breeze. And look at her. Di na magpakuan, di na magpaukang. Safi! Hi, Daddy! Dagat daw. Layo ang dagat man. Layo ang dagat. Atang tabag pa ko. Ay, no! Safi! Dati pa! Na gusto mo hawa sa dagat. Natanawa. Nagkabagood ang amahan. Kay di gusto mo hawa sa dagat. Sapi, nagbablog tayo ngayon. Pauwi na po kami. Kasi Sapi nag-wild na. Pauwi na po kami. Pauwi na po kami. Taligsik man. Safi, how are you, baby girl? How are you? Ilagay ka, di pa ka gusto mo puan, hawa sa dagat. Ha? Di pa ka gusto mo uli sa dagat, ay, muhawa sa dagat. Ayun guys, nandito na po tayo sa bahay, galing sa dagat.
I hope you enjoy the video and I hope you like it. Thanks for watching and don't forget to like and subscribe to our channel. And see you all to our next vlog. God bless you all. Bye bye.